Kapiesta na pong apong Idro San Isidro, no? Yang patron da rin ganaganang Hortelano, di mo ba? Siguro before I directly, share my insights regarding Saint Isidoro San Isidro, I think it was Tuesday morning, no? After my morning prayer, ay nakatanggap ako ng text, no? At ito ang sinasabi ng text sa akin. Among, sabi niya, Tagalogan ko na, salamat po, no, sa mga panalangin at pag-aantabay. Nanalo po ako. Okay? Karang miswerte yan. Hindi man banda king Mexico gel, yung big text ka na ako. Okay? So, of course, I am very happy, no, na nagpapasalamat siya, no, at yun nga sa panalangin, pag-aantabay. Pero sinagot ko siya, 4 na bagay yung sinabi ko sa text ko. No? At siguro dito ako iikot sa aking homily. Unang-una, sabi ko sa kanya, unahin mo ang Diyos. Pasalamat ka sa Panginoon. No? Parang huwag kang pasalamat sa akin sa Diyos. No? That's the first. And then, sabi ko sa kanya, stay simple and humble. Kasi pagka may posisyon ka na, di ba? Ay, bural-bural ka sa lugan. No? Hindi ka na nagiging simple. Kung minsan, wala nang humility dyan. Kasi sikat ka na, may posisyon ka na. Stay simple and humble, sabi ko. At pangatlo, ito sinabi ko sa niya, pagbutihan mo yung trabaho mo. Gawin mo yung mga pinangako mo. No? Kasi kung minsan pangako. Minsan napapa ko. No? At pangapat, sabi ko sa kanya, magbigay ka. Huwag kang maging sakim. Kasi pag may ano ka na sa gobyerno, gusto mo sa iyo lahat. No? Huwag mong kukunin, sabi ko sa kanya, yung para sa tao. Okay? Yan. Kaya nga may corruption tayo kasi kinukuha yung para sa tao. And I think magandang message sa mga nanalo ngayon yung 4 na yan. No? Thank God, stay simple and humble, and do your job well. No? And fulfill your promises. And then, of course, lastly, magbigay ka. Dahil tumanggap ka. Be generous and don't be greedy. Huwag mo kunin yung hindi para sa'yo. Kaya nga naloloko yung gobyernong ito dahil kung minsan yung ating mga namumuno, kinukuha yung dapat ibigay sa mga tao. Bakit ko sinasabi ito? Anong connection ito sa ating muna pagbasa at lalong-lalo na sa ating sineselebrate ngayon ang piyesta ni San Isidro? Para sa akin, if I will summarize the life of Saint Isidore, itong 4 na to. Unang-una, inuuna niya ang Panginoon. Every day before going to work, no, dumadaan sa simbahan, yan, nagsisimba. So panalangin. Every day, no, sa kanyang buhay, talagang very prayerful itong magsasakang ito, no, itong farmer na ito. Because he acknowledges that everything comes from God. Kaya nga, salamat Panginoon sa bagong araw, sa aking trabaho, sa aking pamilya. Wow! Unahin muna ang Diyos. Pasalamat. Ito yung makikita natin sa buhay ni San Isidro. Very prayerful. Inuuna sa lahat. Bago magtrabaho, bago ang lahat, inuuna niya ang panalangin at pagsisimba. Kung minsan sa atin, inuuna natin yung trabaho. Nakakalimutan natin ang Diyos. No? Ito ang unang-una. Pangalawa, ito, stay humble, simple and humble. No? Makikita mo, ordinary farmer ito. Very simple ang kanyang buhay. At lalong-lalo na yung pagpapakumbaba niya. No? Because he always acknowledges that everything, sabi ko nga sa inyo, comes from God. That his life is a borrowed life. No? Pahiram lahat
ito sa akin ng Panginoon. Very humble. And I think, dito natin ma-appreciate itong dalawang pagbasa. Saint Paul, no, kahit nang wala dito, he made mention of this, no, in one of his pastoral letters. Sabi niya, I am the least of all the apostles. Okay? Akong pinakamaliit, sabi niya sa mga apostoles. And he was mentioning, dahil parang nag-review tayo ng salvation history dito sa first reading, no? Because he was preaching about the history of the salvation of Israel, no? And at the same time, no, God's faithfulness to His people. May nabanggit siya dito tungkol kay Juan. Sabi niya dito, na datang iya kay batku at ekuman karapat dapat mga lag karing sandalyas asusulod na. And what is that? It's humility. Yan. Stay simple and humble. Kasi pag pumasok na sa ulo natin ang kasikatan, ang ambisyon, kaya nga po yung mga elected officials natin, no? Please, stay simple and humble. Your lifestyle, no? Dahil lahat pong yan ay bigay lamang at pahiram ng Panginoon. Ang kapangyarihan na ibinigay sa inyo, no, ng Diyos at ng ating bayan, di ba? So, yan, stay simple and humble. Pangatlo, no, ito rin makikita natin sa buhay ni Saint Isidore, no? Hindi lamang siya nagpapasalamat, unahin ng Diyos, hindi lamang siya, no, simple at mapakumbaba. Pangatlo, he does his work well. No, talagang pinagbubutihan niya itong pagbubungkal ng lupa. Kaya nga yun, no, mga mastorya na kung minsan daw during the break, no, ng kanya pagtatrabaho, may anghel na nagbubungkal ng lupa na tinutulungan. Kasi talagang siya, no, dedicated, no, kahit na manual labor itong ginagawa niya, no, sa bukid, pero may dignidad siya. Dahil ginagawa niya ito, no, full of dedication and commitment to God, no, ang kanyang trabaho. If I will summarize it, parang sa buhay niya, his work is his prayer. Ang kanyang pagtatrabaho parang panalangin. Kaya nga, at the middle of his work, he always prays, no? Yan. Sana yung ating panalangin o yung ating trabaho, gawin natin isang panalangin din sa Panginoon. At sana yung panalangin natin magbubunga, no, na ang ating trabaho gawin natin ang tama at mabuti, no? Lalong-lalo nga yung mga elected officials ngayon, please, no, kayo po ay nahalal kasi may responsibilidad kayo. May trabaho kayo, no? Kailangan ay pagbutihan. Lalong-lalo na gawin ninyo yung mga pinangako nyo, no? Kasi kung minsan nakakalimutan yan pag nandiyan ka na sa posisyon, di ba? But Saint Isidore, he was very dedicated sa kanyang trabaho. And he made his work his solemn prayer and dedication to God. Beautiful. And fourth, etong gustong-gusto ko rin, no, sa buhay nito, no? Magbigay ka, huwag kang sakim, sabi ko dun sa text ko sa ano. And you know, no matter how poor itong Saint Isidore na ito, mapagbigay ito, no? In fact, dalawang storya lang nabasa ko, pero talagang very touching, no? Pagka daw maraming mga ibon na gutom, ang ginagawa niya, yung kanyang harvest. Okay? Yan ang inaano niya. Pinapakain sa mga ibon, no? And mind you, habang pinapakain niyo yung mga ibon niyan, hindi daw nauubos yung palay sa sako. Wow. Oh, daw mo na, potang mapambiya ka, lalong dakal. And not only that, doon sa village nila, lahat ng kumbinsan yan, walang pagkain, nagugutom. Pinapakain niya sa bahay. Itong asawa niya, kumbinsan nagko-complain. Sabi na ng asawa na, nuko, alata ng iton. Alata ng pakangkareta. Pero sabi niya, don't worry, trust in the Lord. At hindi mauubos, no, ang ating pagkain, no? Yan. At
At ang kayang kaldero ka rin, At totoo, no? When, according to the story, when they feed these hungry people, lalong dumarami daw ang pagkain sa kusina. Wow! Yan ang buhay ni San Isidro. A life of thanksgiving, una muna ang Diyos. Pangalawa, no, sana, ganyan din tayo, we stay simple and humble, acknowledging that everything comes from the Lord. And third, pagbutihan natin ang trabaho. No matter how small, no? Yung manual labor, kung minsan ang ating tingin sa manual labor, naku, manual labor lang yan, di ba? Hindi. Ano man yung trabaho natin, pagbutihan natin. And let us always do it out of dedication and commitment to God. And let our work be our prayer to God. And fourth, dahil ibinigay lahat ng Panginoon, kamukha ni San Isidro, ibinabalik niya. His generosity is overwhelming. His being a poor farmer, no, was not a reason for him not to share what he has. Ito po ang buhay ni San Isidro Labrador. Tayo po, no, na nandito, tayo mga devotees niya, sana let us learn once again and be reminded of his holy life. At siguro po sa ating mga elected officials, no, ito ay isang napakagandang modelo para sa atin, ehemplo. Ngayong nanalo kayo, no, let us try to draw the lessons from the life of this holy man, no, si Saint Isidore. At naway kayo po ay maging San Isidro din, no? Hindi kayo magbubungkal ng lupa, pero bubungkalin nyo, no, ang mga magaganda at dapat na ayusin sa ating lipunan, no? At naway huwag tayong maging sakim dahil lahat yan ay bigay ng Panginoon. Mapagbigay kamukha ng Diyos. And I hope and I pray that Saint Isidore will continuously be our inspiration and our model of a holy life. Amen. Feel at home tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo.